Hi guys! Welcome back to my channel. It's me, Elonga. Good day po sa lahat. Sana po ay nasa mabuting kalagayan at malaya sa sakit. Naway pagpalain po tayo ng may kapal. So guys, for today's video, nandito po kami ng alaga ko sa park. Kasi sabi ni madam, magpainit-init daw kami. Kasi sobrang lamig nga sa bahay. Kaya napasugod sa park ng di oras. Maganda kasing panahon ngayon guys. Hindi siya masyadong mainit, hindi siya masyadong malamig. Pero sa gabi guys, sobrang lamig na. Kaya ngayon pumunta kami ng park ng alaga ko. Ayun siya guys, oh. Yan. Wala pang tao ngayon guys. Maya lang, marami ng tao. Gabi kasi guys ang punta ng mga tao dito. Pag araw wala sila. Parang mga vampira ba? Diba yung mga vampira ganyan? Pag araw nagtatago, pag sa gabi lumalabas. Yan, ganyan yung mga tao dito pag pumunta sa park. Yan, oh. May ilan-ilan lang yung tao guys. Nandun yung bahay namin, oh. Nandun sa dulo. Sa dulo ng walang hanggan yung bahay namin. Walking distance lang. Kaya pag anytime pag gusto namin pumunta, nilalakad lang. Ay, syempre lalakarin malapit lang. Hindi ka naman pwede sumakay. Yun guys, oh, yung building na yan, ginagawa. Nagulat kami ng alaga ko kasi may sumabog sa loob. Yung pala, may nagtapo ng mga mga sira na mga semento kasi binabakbak nila, papalitan yata. Yan, oh. Yung mga bahay dito guys, magaganda yung bahay dito, kaso yan nga lang, para ano ba, city jail, para nasa kulungan kayong bahay dito. Ayan, oh. Inano na siya, nag-inunggoy na siya. Nagpa-check up kasi yung amo ko sa alaga akong maliit kasi sinisipon. Guys, do you want to see me going up the monkey bars? Oh. Go! Faster! Nagpapasikat na naman siya pero mamaya pag nahulog, balda. Yan, oh. Nung nakaraan pagpunta namin, nahulog siya, nauna yung puwet niya. Buti hindi nabali yung balakang niya. Yan, tumalo na siya. Napagod na. And I'll show you how I can do it in the slide. Yan, oh. Nagyayabang na naman siya, oh. Pero mamayang gabi, Hermie, masahihin mo muna ako. Yan, ang maganda sa kanya. Marunong magawa ng pagod. Pero hindi marunong magmasahe sa sarili niya. Ako ang kawawa. Ewan ko kung pag halimbawa umuwi ako, may magmamasahe sa kanya. Wala yata. Nanay niya magmamasahe. Pero hindi pa naman ako uwi guys. Matagal pa. Yan. See? Kunti lang yung naglalaro ngayon. Mamaya pa yung mga tao. Ayan, oh. Nagpo-football yung mga bata. Ngayon yung football nila kasi pag gabi hindi na sila maka-football. Wala nang space sa dami ng tao. Ganda yung lupa guys, oh. Saka maganda dito guys ang park, malinis. Yung ibang park na napuntahan namin, ang dumi. Ang daming ng pusa, pupo. Saka ang baho. Ito talaga malinis, dito kami lagi pumupunta. Pero meron talaga kaming park na pinupuntahan na malayo, yung Salam Park. Hinayaya ako maglaro ng sisu. Ako bata. So guys, hanggang dito na lang. Please don't forget to subscribe my channel, like and comment. Thank you so much guys. Bye!